Ah oh. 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 Ay kay Jesus, maglapit upang kayo'y masiyahan. Ah Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo po Magandang umaga po sa lahat. Ang magsasaka, ang makauunawa kung gaano kabigat o gaano kagaan ang pamatok o yoke. Kadalasan ito ay inilalagay sa leeg ng baka o ng kalabaw para ito ang maging giya o daan o guide nung hayop sa kaniyang trabaho. Ginamit ni Jesus ang imagery ng pamatok dahil mayroon siyang gustong ipakitang magkaiba ng bigat o magkaiba ng gaan ang pamatok na gusto niyang ipaliwanag ang salita ni Jesus ngayong umaga ay very consoling sa mga taong nabibigatan, sa mga taong napapagal o napapagod. Ang salita ni Jesus ang kapahingahan. Lumapit kayo sa akin. Ibig sabihin po ay mayroong ibang nilalapitan ng tao. Kaya ang paaniyaya ni Jesus ay lumapit kayo sa akin. Ang aking pamatok ay magaan. Ito ang pasanin ninyo. Ano bang pamatok ang ating pasan-pasan kung bakit tayo'y nabibigatan? Ang buhay po ay buhay ng ritmo. It is a rhythm. Kumbaga parang kapag ang ibon, sabi ni San Agustin, kapag ang ibon ay pinutulan mo ng pakpak, hindi siya makalilipad ng tama. ang pakpak ng ibon ay ang kaniyang pamatok. Siya ay sumasabay sa ritmo ng takbo at lipad ng kaniyang pakpak. Kaya siya ay nakalilipad ng mataas at nakasasayaw sa hangin sa oras na kaniyang ibigin. Ang pamatok ay hindi gagalaw sa kaniyang sariling kusa. Ito ay inilalagay sa hayop upang silang dalawa ay magkaroon ng ritmo at matapos ng mas mabilis ang kanilang trabaho. Simple lang po, ang mga mangingisda isda ay sumasabay sa ritmo ng alon. Kung ang alon ay pasilangan, ganun din ang takbo ng kanilang bangka upang makarating sa pupuntahan. Dahil kung siya ay salungat, kahit anong gawing sagwan ng isang, ma ng isang mangingisda, maihirapan siyang makarating sa kaniyang pupuntahan. Gustong sabihin ni Jesus na ang pamatok na kaniyang inilalagay o inilalaan sa mga sumusunod sa kaniya ay ang pamatok ng pananampalataya at pamatok ng pag-ibig. Ang taong hindi sumasayaw sa ritmo ng pamatok ay nahihirapan at nabibigatan. Kaya hindi natin maunawaan ang takbo ng ating buhay dahil ang pamatok na daladala natin ay hindi angkop sa ritmo ng buhay mo. Ibig sabihin, kaya tayo nabibigatan, ayaw nating sumayaw sa pamatok na iyan. Nilalabanan natin ang bigat ng pamatok kesa ito ay ating dalhin ayon sa diwa ni Jesus na siyang puno ng pag-ibig at puno ng kapahingahan sa simpleng pagbibigay ng halimbawa Kapag sumasakay po kayo ng motor o single hindi ka lalaban sa takbo ng motor Kailangan kung ang driver ay pumaling sa kanan ikaw din ay papaling sa kanan hindi ka pupunta sa kaliwa or else pareho kayong madi disgrasya Kaya kung ano yung takbo ng motor, kung ano ang paling ng driver, yun din ang iyong gagawin. Kaya nga minsan may mga pasahero na nagaangkas o anumang MC na matigas ang ulo, nahihirapan yung driver dahil lumalaban yung tao kung saan siya pupunta mas madali pong makarating kung ikaw ay sasama o iindayog doon sa ritmo ng takbo ano po ang ibig kong sabihin ang ating buhay ay ritmo ng relasyon sa Diyos at relasyon sa kapwa. Nahihirapan tayong unawain ang ritmo ng buhay dahil ayaw mong magpasailalim sa takbo nito. Nilalabanan mo ang takbo ng buhay kaya ikaw ay nahihirapan dahil ng pamatok at nagiging mabigat ito dahil ikaw rin ang mayroong pagkukulang. Napakadaling unawain ang sinasabi ni Jesus ngayon. Anong ibig sabihin ng mag-aral kayo sa akin? Bisa, listen to me. Unawain ninyo ang takbo ng buhay and you will realize na hindi naman talaga pala mabigat ang pamato na ating dala. Ito'y pinabibigat lamang ng ating paglaban sa ritmo ng buhay. Pinapakomplicate ng tao ang simpleng bagay. Tayo yung nagpapakomplicate ng ating mga sitwasyon. Paano? Eh kasi punung puno tayo ng mga karanasan punong-puno tayo ng sabihin na nating kayabangan o punong-puno tayo ng kasalanan na ayaw nating magpasailalim sa ritmo ng pagliligtas at ibinibigay ni Jesus na pagkakataon sa araw-araw. Napakasimple po. Kaya nahihirapan ng tao financially sa pera hindi dahil sa kulang siya, kundi dahil sobra siya sa pangarap at paggasto sa buhay. May mga tao, sabihin na natin, may 100 pesos sa isang araw. Pero ang kaniyang ginagastos, 180 sa isang araw. Kaya nagkakaroon ng deficit the 80 pesos at nadadagdagan araw-araw. Kaya bumibigat ang takbo ng kaniyang buhay financially. So wala tayo sa ritmo ng mabuhay ka ayon sa kakayahan ng iyong kinikita. Huwag tayong gumastos ng sobra dun sa iyong kinikita sa araw-araw nahihirapan ka. Kaya ang ginagawa mo, magdadasal ka sa Diyos. Lord, tulungan mo ko financially. Tapos nakakita ka sa Facebook. Bigyan mo ko ng 1,000 at gagawin natin 10,000. Just PM me. Ayun, dahil naghahanap ka ng madali ang pera, ano ang nangyari sa iyo? imbis na magkaroon ka ng pera, nanakawan ka pa, scam. Hindi kasi tayo nag-aaral, hindi tayo nakikinig. Kapag madali ang pera, 101% scammer po iyon. Hindi ba't maraming pumapasok sa ating mga cellphone? Nanalo ka ng 500,000. Call me attorney, so and so. Ay eh, 500,000, malalaki mata natin dun eh. So tatawagan mo, ay para mapadala ko sa iyo yung pera, magpadala ka sa akin ng 300 para sa processing fee. Ikaw naman nagpadala. Ayun, scammer. Kasi madali tayong mapaniwala. Tinatanggal, natin sa ating sarili ang ritmo ng buhay tayo yung lumalaban sa ritmo ng buhay kaya ang resulta tayo rin ang nahihirapan we are creating our own problem hindi ibang tao tayo ang gumagawa ng nakapagbibigat ng pamatok na iyan. Kaya sa araw na ito let us prioritize kung ano yung dapat at angkop sa ating buhay. First things first. Unahin natin kung ano ang dapat na mauna at hindi ang bagay na sobra na hindi natin kailangan. Ang ating poong Jesus na sareno ay nag-aanyaya ng napakagandang komportableng buhay na naaayon sa kaniyang kautosan. Learn from me, for I am gentle of heart. Wala tayong ibang tututukan kung hindi ang Diyos sa kaniyang kadakilaan. Kaya tayo nagsisimba, kaya tayo'y tumatanggap ng kaniyang banal na katawan upang ang kaniyang diwa at pag-ibig ang siyang umangkop sa ating pagkatao at humulma ng ating puso at ng ating kaisipan. Huwag nating hayaang masayang ang pagkakataon at invitasyon ni Jesus na lumapit sa kaniya dahil sa katunayan sa kabila ng ingay ng mundo, ang Diyos lamang naman talaga ang ating Papahingahan, mamahinga tayo sa Diyos at hayaan nating isayaw tayo ng Kanyang Espiritu ang sayaw na nagbibigay ng buhay sa ating paglalakbay. Pagpalain tayo ng poong may kapal.